Gusto mo bang lagyan ng sound effects sa mga video mo, kaso hindi mo alam kung saan kukuha? At kung alam mo naman ay halimbawa sa YouTube, ay kailangan mo pang isa-isahin i-download. Kailangan mo pang i-search. Minsan may gusto ka ng sound effects na gustong ilagay mo sa video mo, kaso hindi mo alam yung title or pangalan. Ang sound effects ay isa sa mga dahilan kung bakit gusto ng mga viewers na panoorin nila ang mga video natin. Katulad ng effects na to, lahat ng mga yan ay libre ko lang na-download. At halos lahat ng mga sound effect na ginagamit ng content creator, dito mo siya ma-download ng libre. Kung hindi mo pa alam kung paano mag-download ng libreng sound effect, panoorin mo ang video na to. So una, punta tayo ng Google Chrome. Ayan, so ito yung mga halimbawa ng sounds niya. So, subukan lang natin tong pinakauna. And so, pangalawa. And pangatlo. Then, SpongeBob. Then, fart. Metal pipe. Ito pa. Then, Indian music. Then, Poppy almost sleep out. Then, nahanap tayo ng ibang sound effects. Click lang natin tong sa may left side, yung may tatlong linya. Ayan. I-click natin tong trending. Ayan. So, ito yung mga sounds na trending. So, scroll up lang natin. Hanap tayo ng ibang sound effects. So, subukan itong error sounds. Then, hanap pa tayo. So, halimbawa itong Galaxy Meme. Ayan, so hanap pa tayo ng iba. Click lang natin itong tatlong linya sa may upper left side. Then, i-click itong categories. Makikita mo dito yung may pang games, memes, movies, music, politics, pranks, reactions, sound effects, sports, televisions, TikTok, trends, viral din. Subukan natin itong TikTok trends. Ayan, so ito yung trending sa TikTok. So, maraming sound effects dito. So, halimbawa, magsisearch tayo ng gusto nating sound effect. So, dito sa may upper right side, i-click lang tong parang magnifying lens. So, subukan naman natin yung ginagamit ko na sound effects, yung swoosh. Ayan, meron siyang swoosh. Try natin i-play. Subukan natin i-download. So, para ma-download, i-click lang tong mismong word ng sound effect. So, halimbawa itong swoosh, i-click lang natin tong words na swoosh. So, kung mapapansin nyo, merong option na add to my soundboard or share. Then, scroll up lang natin. Ayan, din dito sa baba ay makikita mo na yung download MP3. I-click lang natin tong download MP3. Ayan, so, file downloaded. So, yung dinownload nyo ay puntahan nyo lang sa Gallerino or sa files. Then, makikita nyo yung sound effects na dinownload nyo. Then, i-type natin dito ang myinstance.com. Then, search. So, ganun lang kadali paano mag-download ng libreng sound effect at pwede nyo ilagay sa inyong mga video. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.